Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kuya Oman. Taong 1994, San Rafael, Bulacan. Noong mga panahong ito, kakauwi lang ni Kuya Oman sa San Rafael. 3 taon kasi siyang ng ibang bansa at katatapos lang ng kanyang kontrata. Nakaipon na siya kaya wala na siyang balak na bumalik pa. Ang ginawa niya sa kanilang lugar, magtayo ng isang negosyo. Ihawa ng manok at karneng baboy ang kanyang napili at binubuksan lamang nila ito kapag hapon. Yun kasi ang oras ng pamimili ng mga pamilyang wala ng oras magluto ng kanilang kakainin sa hapunan. Noong una, maayos naman ang daloy ng negosyo nila. Habang tumatagal, kumukuha na rin si Kuya Oman ng iilang katulong. Kulang kasi sila sa mag-iihaw tsaka sa mga magbababad ng karne. Naging madali naman para sa kanya ang paghahanap ng trabahador. Gawa ng karamihan sa mga naghanap ng trabaho ay yung mga pinsan at sanggang dugulang din niya. Kabilang narito, yung pamangkin niyang si Baron. Apo yun sa tuhod ng lolo nilang manggagamot, kaya hindi niya ito maaaring pabayaan. Maliban dito, mahigpit din ang pangangailangan nito ng trabaho. Masunuring binata naman itong si Baron. May respeto sa mga katrabaho at higit sa lahat, madaling pakisamahan. Ang problema lang, napakayabang nito sa mga taong hindi niya gusto. Masyado kasing nakadepende si Baron sa kanyang karga na ibinigay naman ng lolo niya. Isa yun sa mga dahilan kung bakit wala halos itong kinakatakutan. Takaw gulo rin ito, kaya palagi itong pinagtutuunan ng pansin ni Oman. Sa kanya lang kasi yun nasisindak, lalo pat siya ang pinakapaboritong apo ng lola nila. Kapag isinumbong niya si Baron dito, paniguradong lahat ng karga niya mawawala sa kanya. Dahil sa kapit niyang yon, kapag pumapasok yun sa trabaho, kontrolado niya talaga ito. Ilang buwan ang lumipas, naging maayos naman ang takbo ng negosyo. Mas lalo pang lumawak ang kanilang pwesto, kaya katagalan dumami na rin ang mga trabahador niya. Tuwang-tuwa na noon sila Kuya Oman, gawa ng ramdam na nila ang kaluwagan ng buhay. Madalas, kapag walang pasok o may okasyon sa kanilang lugar, nagkakasiyahan ang lahat. Empleyado lang ang nakakainuman niya noon dahil yon ang mas pinapahalagahan niya higit pa sa mga kaibigan niya. Ika nga ni Kuya Oman, kung sino lang ang kasama niya magluto, yun lang din ang kasama niyang kumain. Ang ganun niyang paniniwala sa buhay, labis naman yung ikinatuwa ng kanyang mga nasasakupan. Subalit sa kabila ng mga kasiyahang yon, meron lang siyang isang bagay na iniisip. Itong si Baron kasi, palaging bukang bibig sa kanya kapag lasing sila, yung anak ni Nanay Lolit na si Buklan. Galit na galit doon si Baron kahit wala naman itong ginagawa. Si Buklan kasi pinuno, may sakit sa pag-iisip. 2 ito sa mga anak ni Nanay Lolit, pero ang nakatatandang kapatid nito, maaga pang namatay. Si Nanay Lolit naman, kilalang albularyo sa kanilang lugar. 2 na lang din silang magkasamang namumuhay, kaya minsan, inaabutan niyo ng tulong ni Kuya Oman. Maawain kasi siyang tao, lalo na sa mga kapuspalad. Yun din ang naging rason kung bakit magkalapit sila ni Nanay Lolit. Sa tuwing sinasabi yun sa kanya ni Baron, hindi niya talaga maiwasang mairita. Oh, sabihin na nating pangit ang itsura ni Buklan, pero mabait naman yun. Ni minsan sa buhay nito, wala pa yung nakaaway sa kanilang lugar. Sumusunod din ito.
sa kabila ng sakit nito sa pag-iisip. Habang tumatagal na binabanggit yun sa kanya ni Baron, di niya talaga makayanan ang kanyang pagtitimpi. Hindi naglaon, nagpasya siyang komprontahin ito. Ginawa yun ni Kuya Oman sa kasagsagan ng kanilang pag-iinuman. Siniguro rin niyang lasing na ito upang magsabi yon ng totoo. Malalim na ang gabi noong mismong araw na yon. Habang nagkakasiyahan ng kanyang mga empleyado, dito na siya nakahanap ng pagkakataon para tapatin ang apo sa tuhod ng kanyang lolo. Nang marinig naman ni Baron ang sinabi nito, bigla naman siyang napatahimik, dala ng pagkagulat. Akala niya kasi noon, ayos lang kay Kuya Oman niya. Nababuyin at yurakan niya itong si Buklan kapag nag-iinuman sila. Dahil sa naging tanong nito, napagtanto niyang mas kumakampi yun sa baliw. Nagkaroon sila ng maikling sagutan hanggang sa nanakot na yung si Baron. Nangako ito sa kanyang gugulpihin ang baliw na yon para maipakita sa kanya na hindi ito nasisindak sa nanay nitong albularyo. Nang marinig naman ni Kuya Oman ang sinabi nito, agad naman siyang sumagot dito ng, "Huwag mo akong sisindakin, Baron. Alam mo kung anong kaya kong gawin. Isang sumbong ko lang, lahat ng karga mo mawawala sa'yo. Maglalakad ka ng hubad at kahit anong gawin mo, wala ka nang malalapitan pa. Tiwala sa'yo matanda dahil akala niya mabait ka. Yun pala hindi. Ano bang kinagagalit mo sa binatang yun? Di ka naman nun inaano. Tsaka isa pa, dumaraan lang naman yun dito ah. Tandaan mo ah, babantayan kita. Kapag may narinig pa akong masama, hindi ako magdadalawang isip na isumbong ka." Nang marinig naman ni Baron ang sinabi niya, napamura lang naman ito. Agad yun tumitig sa lupa habang panay ang pagtaas at pagbaba ng paa nito. Wala na rin yung sinasabi pero alam niyang nagtampo talaga yun sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpasya ang iba pa nilang mga kamag-anak na itigil na ang inuman. Baka kasi magwala pa itong si Baron at kung ano pa ang mangyari. Pumayag naman noon si Kuya Oman dahil sa tingin niya, mas makakabuti nga kung umuwi na ito. Isang sabat pa kasi dito sa kanya, sasapakin na talaga niya ito. Pag-alis naman ng lahat ng kanyang empleyado, di naman siya nagdalawang isip na pumasok na rin para magpahinga. Panatag ang loob noon ni Kuya Oman, gawa ng ang buong akala niya, magtatanda na yung apo sa tuhod ng lolo nila. Ngunit kinabukasan, di pa man siya nakakapagbukas ng tindahan nila, agad namang sumalubong sa kanya ang isang kagimbal-gimbal na balita. Natagpuan si Buklan sa may talahiban, nabugbog sarado. Di naman yun pinatay pero base sa mga nakatuklas dito, may matinding galit ang nanakit sa taong yun. Bawat isa sa kanila, hindi maisip ko ano nagawa nitong atraso. Di naman kasi malikot ang kamay nito at palagi lang yung nakadikit sa nanay niya. Pagdating naman ni Kuya Oman sa lugar kung nasaan si Buklan, nasipat niya itong si Nanay Lolit na tahimik lang na nakatayo. May bitbit na itim at pulang rosaryo habang walang patid sa kakabuka nito ng bibig. Sinubukan din niya yung kausapin pero parang hindi siya nito nakita. Sa halip na ipagpilitan pa, tumayo na lamang siya malapit kay Nanay Lolit. Ang buong akala niya kasi, kakausapin siya nito pagkatapos nitong magrosaryo. Pero nang maitayo na si Buklan ng mga tao roon, umalis siya nang hindi nagsasalita. Akay-akay nito ang kanyang anak at kahit isa wala itong kinausap. Lahat ng nakasaksi sa ganoong kaganapan, gulat na gulat talaga. Hindi naman kasi ganon si Nanay Lolit. Bukod kasi sa masiyahin yung tao, di rin yun pumapayag na hindi pansinin yung mga taong nakakakilala sa kanya.
Upang maiwasan naman ang gulo, agad na bumalik si Kuya Oman sa bahay niya. Pagbukas niya ng tindahan, lahat ng empleyado niya naroon, maliban kay Baron. Naunawaan niya kung hindi yun papasok, pero maliban dito, may kutob siyang yon ang gumulpe kay Buklan. Nang hindi na talaga siya mapakali, pinuntahan niya ang pamamahay nito. Nadatnan niya yung nakatambay sa labas ng bahay, nagsisigarilyo. May hawak-hawak din yung mahabang kutsilyo na parabang kanina niya pa ito hinahasa. Pagsilay naman ito sa kanya, agad yung napatigil sa kanyang ginagawa. Paglapit dito ni Kuya Oman, padabog naman siyang umupo sa tabi nito. Direkta niyang tinanong si Baron kung may kinalaman ba yun sa nangyari kay Buklan, pero sa halip na sumagot ito, nginitian lang siya nito. Yung ngiti nito, para talagang nakakaloko. Nang mapansin naman niya ang ginawa nito, tinakot niya yun na isusumbong sa lolo niya kapag napatunayan niyang ito nga ang may gawa. Dahil dito, napatingin lang naman sa kanya si Baron, sabay sagot ng, "Isumbong mo. Ano akala mo, Kuya Oman? Wala akong rason. Di ba mas pinili mo yung kaysa sa akin? Sasabihin ko kay Lolo, dala lang yun ang galit ko dahil sa mga sinabi mo. Tingnan natin kung sinong mapapasama. Hindi mo basta-bastang makukuha sa akin ang ibinigay niyang karga. Alam mo ba, hindi ko rin alam na minsan mong pinangarap ang medalyon niya. Huwag kang mag-alala, Kuya Oman. Hindi ko pa yun nakukuha. Sa Tor at Respi ko pa lang ibinigay niya sa akin. Pero alam mo, malapit na yung mapasakin." Nang marinig naman ni Kuya Oman ang sinabi ng pamangkin niya, agad naman niya yung inambahan ng sampal. Ang problema, imbis na masindak ito, para bang ibinigay pa nito sa kanya ang kaliwa nitong pisngi. Alam kasi ni Baron na hindi siya nananakit, kaya imposible niyang masapak o masampal ito. Dahil sa ginawa nun, binalaan na lamang niya ito ukol sa kanyang mga nakita. Malakas kasi ang kutob noon ni Kuya Oman, hindi matatahimik si Nanay Lolit hanggat hindi niya na ipaghihigante ang anak niya. Lumipas ang mga araw, wala namang nangyaring kakaiba. Si Baron noon, pumapasok na rin sa tindahan niya. Hinahayaan lang naman niya ito, lalo na't masyado pang mainit ang mga pangyayari sa kanila. Sa totoo lang, pinuno, hindi na talaga nag-isip si Kuya Oman ng kung ano. Nataon kasing walang paramdam si Nanay Lolit, kaya inisip niya na baka umiiwas yun sa kanila. Ngunit isang gabi ng Biyernes, habang naglilinis siya sa labas ng tindahan, nakita niya ang matanda na naglalakad kasama yung anak nito. Tinawag niya pa yun, pero paglapit nito sa kanya, tinitigan lang siya nito ng mata sa mata. Bago rin makalayo si Nanay Lolit, narinig niya yung magsalita. Ayon sa matanda, kilala na nito ang nanakit sa kanyang anak at hindi siya papayag na mabuhay pa yon ng matagal. Dagdag pa nito, ibabalik niya lamang kung ano ang sakit na kanyang naramdaman, kaya sana huwag magkaroon ng puot at hinanakit sa kanya itong si Kuya Oman. Matapos naman itong makapagsalita, diretso lang naman yun sa paglalakad. Kahit nagsasalita pa noon si Kuya Oman, pakiramdam niya parang walang interes na makinig sa kanyang mga sasabihin yung matandang albularyo. Napansin din niya noong mga oras na yon, tulala at parang wala sa sarili, ang anak nitong si Buklan. Habang paika-ika itong naglalakad, nakatingala lang yun sa kalangitan habang nakabuka ang bibig. May mga sinasabi din ito na hindi niya lubos maunawaan. Dagdag pa ni Kuya Oman, nasipat din niya ang 3 malalaking bote ng pilsen na nakasabit sa leeg nito.
Paglayo naman ng mag-ina, ramdam niya ang matinding kilabot buhat sa mga katagang kanyang narinig. Pagpatak naman ng sumunod na araw, laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang parang matamlay itong si Baron. Yung medalyon nitong palaging suot, napansin niyang hindi na gaanong makinang katulad nung dati. May mga parang itim na lumot na ring kumapit dito na kahit anong sipat niya, di niya na yon nakikita. Kinahapunan nun, pagkatapos ng kanilang trabaho, bumagsak si Baron sa upuang pinagpapahingahan nito habang nagdedeliryo. Walang patid sa pagbula ang bibig nito, tapos padilat-dilat na rin ang mga mata. Hindi na rin maintindihan ang kilos nito na parabang hindi na yon nakokontrol ng katawan niya. Matapos naman nila yung masilayan, agad naman nila itong dinala sa bahay pagamutan. Si Kuya Oman na ang nagpaliwanag sa mga doktor doon para maging madali ang pagtulong nito sa kanyang pamangkin. Subalit, kahit nalapatan na yon ng paunang lunas, wala pa rin nagawa ang mga manggagamot para maibsa ng matinding pagdedeliryo nito. Lumalim pa ang gabi, panay pa rin sa panginginig ang buo nitong katawan. Sabi ng doktor, nagkaroon ito ng dugo sa utak, kaya gano'n ang pagkilos nito. Marahil nabagok ang ulo matapos siyang mawala ng malay. Dagdag pa nito na, hindi nila masasabi kaagad ang pangunahin nitong karamdaman, kaya mas mainam na maghintay sila ng resulta kinabukasan. Nang marinig naman yon ni Kuya Oman, sumunod naman siya. Nagpasya na rin siyang bantayan yun buong magdamag upang makasigurong walang mangyayari ritong masama. Habang nasa silid sila doon ng kanyang pamangkin, naging maayos naman ang lahat. Kahit papaano panatag naman siya, lalo pat may mangilan-ngilan ding taong naglalakad sa labas ng silid kung nasaan sila. Ngunit pagtungtong ng hating gabi, habang papaidlip na itong si Kuya Oman, may nasipat siyang isang malaking anino na bigla na lamang lumapit sa kinaroroonan ni Baron. Mabilis yung nagbagong anyo at sa pagkurap ng kanyang mga mata, nakita niya si Nanay Lolit at si Buklan na nakaupo sa tabi nito. May daladala yung itim na rosaryo at habang nakatitig yun kay Baron, panayang pag-usal nito. Pagalit ang boses ng matanda noon na animoy walang kapatawaran ng kasalanang ginawa nito sa kanyang anak. Nang masipat naman ni Kuya Oman ang matanda, dali-dali naman niya yung nilapitan para magmakaawa. Kaso lang, paghawak niya sa kamay ni Nanay Lolit, tumagos yung palad niya. Inulit niya pa yon pero ganun pa rin ang nangyari. Hanggang sa napagtanto ni Kuya Oman, literal na gawa sa purong anino ang wangis nito. Ilang beses na rin niya yung inabisuhan na patawarin na si Baron, pero patuloy lang yun sa pag-uusal hanggang sa kinuha na rito ang isa sa mga boteng nakasabit sa anak niya para ipainom dito. Maniwala kayo, sinubukan yung pigilan ni Kuya Oman pero di niya yun nagawa. Ano naman kasi ang laman niya kay Nanay Lolit sa ganun itong abilidad? Matapos naman itong mapainuman langis sa loob nito, bigla naman nilamon ng apoy ang medalyong suot nito hanggang sa tuluyan na yung maabo. Pagkaraan pa ng ilang minuto, mas lalong tumindi ang sitwasyong pinagdadaanan nito. Maliban sa pagdedeliryo, panay na rin ang pagsuka nito ng lupa na punong-puno ng mga uod. Mahaba ang uod na yon at kapag bumabagsak yun sa sahig, agad yung kumakalat sa paligid. Kung saan-saan yun sumusuot para magtago. Nang may sakatupar naman ni Nanay Lolit ang kanyang pakay, hinawakan nito sa pisngi si Kuya Oman kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, "Pasensya ka na, Oman. Pero hindi ako papayag na kanti-kantiin nito ang anak ko. Sobrang ginawa niya kay Buklan.
At dahil sa pananakit niya, mamamatay siya ng maaga. Kampante siya dahil may tangan siyang medalyon? Nagkamali siya ng kinalaban. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, parang bula naman itong naglaho. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, inakala noon ni Kuya Oman na nanaginip lang siya ng masama. Ang nakakapagtaka lang, pagbaling niya ng kanyang tingin kay Baron, napansin niya ang abo sa dibdib nito. Ayon sa kanya pinuno, kalunos-lunos talaga ang sinapit ng binatang yon. Grabing pahirap ang pinagdaanan nito mula nung ginantihan ito ni Nanay Lolit. Hindi naman niya maisumbong yon sa kanyang lolo, lalo pat iniiwasan din niya ang matanda sa gulo. Yun nga lang, nang 1 linggo na ang lumipas, dala na rin ng matinding awa sa binata, napilitan na rin siyang gawin ito. Nang malaman yon ng matanda, agad naman yung dumiretso sa kanilang pamamahay para tingnan si Baron na kasalukuyang nilalabanan ang walang katapusan nitong karamdaman. Nang masipat naman ng matanda ang kalagayan nito, sinabi nito sa kanya na isang malalim na karunungan ang ginamit dito ni Nanay Lolit. Hindi rin ito aral ng albularyo, bagkus aral ito ng demonyo. Dagdag pa ng matanda, may hirap kontrahin ng ganoong aral. Hindi lang kasi iisang karunungan ang saklaw nito, gawa ng sigurado yung merong hiningang tulong si Nanay Lolit sa iba pang mga nilalang. Para rin mailigtas si Baron, kinakailangan nilang makiusap ng personal sa taong inargabyado nito. Sa mga oras na yun kasi, tanging si Buklan lamang ang may kakayahang pagalingin ito. Nang marinig naman niya ang sinabi ng lolo niya, dali-dali naman siyang pumanhik sa bahay ni Nanay Lolit. Bahala na ako nung sabihin ito. Ang importante matulungan niya ang pamangkin niya. Pagdating naman niya sa pamamahay ng matanda, nadatnan niya ang mag-ina na kasalukuyang nagtatabas ng damo sa bakuran ng bahay nila. Di pa man siya nakakapasok, naramdaman na ni Nanay Lolit ang kanyang pagdating. Sa halip di nahayaan siya nitong tumuloy, ito na mismo ang nagkusang sumalubong sa kanya. Huwag kang umiyak, Oman, na parang kayo lang ang biktima rito. Alam mo ba kung anong isinakripisyo ko para lamang maipaghigantay ang anak ko? Kalahati ng buhay namin na nakataya para lamang maisakatuparan ng bagay na yan. Mabigat ang inialay naming dalawa. Kaya kahit makialam pa ang matanda, hindi nyo na ako mapipigilan. Tanggapin nyo na lang na may mga bagay talagang hindi na maaayos. Mangiyak-ngiyak na wika ni Nanay Lolit. Pagtaas naman ng boses nito, bahagya naman yung natigilan matapos nitong marinig ang pag-iyak ng kanyang anak. Bakas sa mukha noon ni Bukla ng matinding takot, pero ano bang magagawa niya? Sumusunod lamang siya sa nais ng nanay niya. Dahil sa mga nakita noon ni Kuya Oman, kahit papaano naunawaan niya ang mga bagay na nais iparating sa kanya ng matanda. Sa halip di na ang pamangkin niya lang ang kanyang isipin, binuksan niya rin niya ang kanyang kamalayan para sa mga taong yun. Unang-una kasi, hindi naman ito kikilos kung hindi ito ginambala ng pamangkin niya. Wala sa dugo ni Nanay Lolit ang ganoong pag-uugali, kaya nasisiguro siyang napilitan lang din ito na pinsalain ang binatang nanakit sa kanyang anak. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, ipinarating niya sa lolo niya ang mga nalaman niya. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, ito na rin mismo ang nagtapat sa kanila na wala ng lunas para sa ganoong karamdaman. Kung totoo mang kalahati ng buhay ng dalawang kanilang inialay para maisakatuparan ito, nasisiguro nitong malaki rin ang magiging kapalit
kapag sinubukan nila yung basagin. Inamin din ng lolo niya na wala yung kakilalang dibino sa lugar, kaya napaka-imposible para sa mga normal na albularyo na magamot ang ganoong uri ng karamdaman. Bukod kasi sa demonyo ang kanilang makakalaban, may posibilidad ding ikamatay nila ito sa oras na malaman nilang mataas pala ang antas ng diablong gumagawa ng ganoong karamdaman. Mariin din itong inilahad. Ayaw nitong makipagsapalaran para mailigtas ang mga taong may makitid na pag-iisip. Kung susubukan kasi nila itong iligtas, kinakailangan niya talaga ang tulong ng napakaraming albularyo. Matapos naman yung mailahad ng matanda, agad naman sila nitong inabisuhan na habang buhay pa si Baron, tanggapin na nila ang mga bagay na dapat nilang tanggapin. Nabanggit din ito na sa estado ng batang yon, hindi malabong 2 araw na lamang ang itatagal nito. Isipin ninyo, bukod sa humpak nitong katawan, wala na rin yung kakayahang kumilos. Bulag na rin ang mga mata nito at hindi na yun nakakalunok ng kahit isang dakot na pagkain. Ayon sa lolo niya, isa ang hindi pagkain ng tao sa mga indikasyon na malapit na yung bawian ng buhay. Nang marinig naman niya ang lahat ng yon, di naman niya maiwasang malungkot. Kahit ganun kasi ang pag-uugali ni Baron, alam niyang mabait naman yun sa kanya. Aminado naman siyang may kasalanan din ito, pero sana nakipag-usap muna si Nanay Lolit sa kanila bago gumawa ng ganoong aksyon. Kung yun kasi ang naisip ng matanda, paniguradong hindi hahantong sa ganoong bagay ang lahat ng mga nangyari. Sa kabila ng ganoong kaisipan, alam niyang hindi na maibabalik ang lahat. Pagtungtong naman ng 3 araw, nadatnan nila si Baron na wala ng buhay sa higaang kinahimlayan nito. Bagaman masakit, hindi na yun nagdulot ng matinding paghihinagpis para sa kanila. Kahit papano kasi, tanggap na rin nila ang kahahantungan nito. Pagsapit naman ng unang lamay nito, habang abala sila sa pagsisilbi sa mga taong nagsusugal, napansin nila ang mangilan-ngilang taong tumitingin sa labi nito na parabang may buradong pagmumuka. Kapag tinatawag niya ang mga taong yun, diretso lang yun sa paglabas, tapos bigla na lamang itong maglalaho. Akala niya, namamalikmata lang siya noon, pero nung nabanggit niya yun sa kanyang lolo, nalaman niyang isa ito sa mga hininga ng tulong ni Nanay Lolit. Alam din ng matanda na matataas na uri yun ng balbal na maaaring gumagawa ng paraan para maitakas ang bangkay. Matapos naman itong mailahad ng matanda, agad naman silang gumawa ng paraan para makontra ang mga nilalang, pero hindi na yun naging posible pa. Bukod kasi sa markado na ang labi nito, wala na rin kakayahan ng mga pangontrang inilatag nila para kontrahin ang puwersa ng mga balbal. Pinahihina kasi ng bangkay ni Baron ang lahat ng pangontrang ginawa ng matanda, kaya malaya yung nakakalabas-masok sa kanilang tahanan. Pagsapit naman ng araw ng libing, paglabas ng bangkay nito sa bahay, saksi silang lahat kung papaano yun naging katawan ng nabubulok na saging. Gayunpaman, kahit nasaksihan nila ito, ipinagpatuloy pa rin nila ang libing. Hindi na nila ito pinroblema dahil ayon sa matanda, makakatawid pa naman sa kabilang buhay ang kaluluwa ng apo niya. May mga binaon din kasi siya roong ritual at engkantasyon upang hindi maapektuhan ang kaluluwa nito sa oras na kinaina ng balbalang kanyang katawan. Dahil sa kanyang mga nalaman, kahit papaano napanatag naman siya. Matapos ang libing ng pamangkin niya, hindi na muna sila nagbukas ng tindahan. Naging mailap na rin siya noon sa mag-ina hanggang sa napansin niyang parang wala na ito sa lugar nila.
Magpahanggang sa ngayon, Pinuno, patuloy pa rin napapaisip si Kuya Oman kung buhay pa ba si Nanay Lolit. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam nyo, para sa akin yung nangyari dun sa pamangkin ni Kuya Oman, parang deserve niya yun eh. Di ba? Unang-una, di naman siya talaga ginagambala ng anak ni Nanay Lolit. So, anong karapatan niya para saktan yung tao na yun? Di ba? O, sabihin mo ng pangit, nainis ka sa itsura. Hayaan mo na, yun yung binigay sa kanya ng Diyos eh. Di ba, ikaw nga, sa sarili mo, hindi mo naman masabi na walang naiinis sa'yo. Siyempre, normal lang na may mga taong mainis sa atin. Di ba? Hindi natin maiiwasan yun. So, para dito sa pamangkin ni Kuya Oman, tingin ko naman talaga tama lang yung nangyari sa'yo. Na nananahimik yung tao tapos sasaktan mo, ginulpi mo pa. Na wala ka naman talagang matibay na dahilan para gawin yung bagay na yon. Pero syempre, para naman sa side nila Nanay Lolit, sobrang nakakatakot nung binigay nilang kapalit para lang magantihan yung pamangkin ni Kuya Oman. Alam nyo, iniisip ko nga maglalaban yung lolo't lola eh. Pero tanggap ng matandang lalaki na wala siyang laban doon. Kasi nga, ganun kalakas si Nanay Lolit. Diba? Isipin nyo naman, inalay niya kung ano-ano na eh. Tapos meron pa silang kontrata sa mga balbal. So para sa akin, nakakatakot talaga yung nangyaring yun. Pero, sorry kasi medyo may sipon ako ngayon. Kaya, ngongo tayo. Pagbigyan nyo na ako, bawi ako sa susunod. Kaya kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.